Gagawa tayo ng blueberry bento heart cake. Ang cake base natin ay malinamnam na butter cake. And again, ang gagamitin natin sa pag-form ng heart-shaped cake natin ay ang ating mga Llanera pan. Ang idea sa paggamit ng Llanera sa paggawa ng heart-shaped na cake ay kay Miss Clean Sweets by Che. Kaya hindi lang pang leche flan ang mga Llanera natin dahil pang cake din ito. And yes, sa kaldero natin lulutuin. Ayan, para sa ating cake base, kailangan natin ng all-purpose flour. Tapos ay baking powder. Maglagay tayo ng konting asin. Ayan. Mix lang natin to. Tapos itabi na muna natin yan. And next ay i-cream natin yung ating margarine or margarine. Dapat talaga butter. Pero okay na din kung margarine ang gamit mo kung nagtitipid ka. Ayan. So yung margarine natin or margarine ay softened siya pero firm to touch pa rin and cold siya. Hindi yung lusaw. So i-cream na muna natin ito. Ayan. Okay. Next ay maglagay tayo ng ating asukal. I-mix natin ito until maging light and fluffy siya. And ayan, light and fluffy na siya. So ngayon maglagay tayo ng vanilla flavor. Okay. Tapos mag-add tayo ng ating itlog. So, mag-add tayo ng egg one at a time. Tapos, i-mix natin after each addition. Ayan, isa. Tapos, i-mix na muna natin to. Kung hindi na visible yung first egg natin, ay pwede mo nang ilagay yung pangalawa. Okay. So, next ay maglagay tayo ng ating flour mixture at gatas. So, paglagay nito ay alternate. Una ay yung ating flour mixture tapos gatas. Gamit tayo ng 1/4 cup natin na measuring cup sa pag-scoop ng ating harina. Ayan. Tapos, i-mix natin ito. Ayan, na-mix natin siya. So, next ay yung ating milk. Ito ay evaporated milk lang. So, scoop din tayo. Ayan, and then mix. Kapag na-mix mo na yung gatas, next ay yung ating harina naman. And then, gatas ulit. So, ganun lang. Alternate mo lang siya and pag-e-end ka sa harina din. Ayan, na-mix na natin lahat. So, ngayon ay ilagay na natin sa mga Llanera. So, nag-lightly grease na ako at tapos ay naglagay ako ng parchment paper sa bottom. So, i-divide natin yung ating mixture into 4 equal parts. Ayan, na-divide na natin yung ating batter into 4 equal parts. Yung size pala ng Llanera natin ay large. So, yeah, kung may maliit kayo, okay lang din or flat nito kasi ito ay, yung height niya ay medyo mataas. So, again, sa walang mga oven, pwedeng gumamit ng kaldero. So, ito yung improvised oven natin. Malaking kaldero para kasya lahat ng ating Llanera. Pero kung gusto nyo na steam siya lutuin, pwede. Nailuto ko na din to sa steam. And yes, yung recipe natin ay pwede talaga sa oven. So, again, ito yung setup sa loob. Ayan, naglagay lang ako ng metal na mapapatungan. And na-preheat na natin ito mga 5 minutes. So, ilagay na natin sa loob yung ating mga Llanera. Ayan, arrange lang natin siya ng mabuti. Okay. So, takpan natin ito at lutuin natin for 25 to 40 minutes over low to medium-low heat. So, i-check natin mamaya siguro mga, 25 kung luto na. Pero kung hindi pa, mag-extend tayo ng cooking time. Ayan, baga 25 minutes ay chinek ko na siya.
So, gumamit ako ng chopstick sa pagtusok dahil wala akong barbecue stick. And pag-check ko ay may dumikit na few moist crumbs sa ating stick. Hindi na siya basa. So, eto ay luto na. Pero again, kung basa pa, extend the cooking time. So, eto ay 25 minutes lang natin na iluto. So, hanguin natin ito at palamigin. Ayan, so eto na yung ating mga cakes. Palamigin lang natin ito completely. So, habang pinapalamig yan, gawin natin yung ating cream cheese na frosting. Para sa whipped cream natin, so same sa ginawa natin dun sa red velvet, whip it yung gagamitin natin, and cream cheese. So, again, pwedeng gumamit ng ibang brand ng whipping cream. Pwedeng liquid ang gamitin. So, una ay i-cream na muna natin yung cream cheese. So, ito ay softened na sa room temperature. So, maganda talaga na bago kayo magsimula ay ilabas nyo na yung cream cheese niyo para malambot na siya. Ayan, so i-cream na natin to. Okay, so ito yung ating cream paste. Okay, kung cream paste or whip it ang gagamitin ninyo sa paggawa ng whipping cream, panoorin lang ninyo ang red velvet heart bento cake. Hindi ko na dinitalya dito dahil baka ma-bored kayo. Paulit-ulit kasi ito. Basta simple lang naman ito kung whipping cream na liquid ang gagamitin ninyo. I-whip po siya, tapos i-whip mo yung cream cheese and then i-combine ninyo. Okay. So ngayon ay i-mix na natin yung ating cream cheese. Kung gusto nyo na lasang-lasa si cream cheese, pwede naman na gawin yung 1/2 bar tapos kalahati na lang ng ating whipped cream. Tapos i-mix natin ito na mabuti. And eto na. So ngayon ay mag-cut tayo ng ating cake dahil meron siyang dome. So ayan o, hindi naman masyadong halata pero kasi heart yung gagawin natin. So again, i-apply natin dito yung idea ni Miss Clean Sweet. Hahatiin natin sa gitna yung ating cake. Tapos, babalik rin natin. So, kung hindi natin tatanggalin yung nakaumbok, magiging maumbok yung kabila, yung isa naman ay flat. So, ikakat na lang natin tong nakaumbok. Ayan. So, ayan. Wala na yung dome niya. Eto siya. Tapos ngayon, ang gagawin natin ay kakat lang natin siya dito, paslant ha. Okay. Ayan. So, ganyan na siya. Ngayon naman, para may heart ka, baliktarin natin yung kabila. So, pag ganyan. Oh. Oh, di may heart ka na. Oh, ang ganda, no? Ang ganda talaga ng idea ni Miss Clean Sweet. So, yung isa naman. Okay, so eto din yung gagamitin natin. So, kung may cake board kayo na gusto, pwedeng yun na ang gamitin. So, ngayon, maglagay na muna tayo ng konting frosting dito para may pandikit tayo. Ayan. And then next ay maglagay tayo ng frosting dito para pandikit din natin sa ating cake. Ayan. Ayan. Okay. Ito yung kahati niya. Okay. Tapos next ay magpalaman tayo ng frosting. Optional, pwedeng topping lang yung blueberry na filling. Pero ako, gusto kong may palaman tayo. And then, lagyan natin yung gilid ng frosting din para lumevel siya sa ating blueberry. And then next, yung second layer natin, maglagay din tayo ng frosting, pang glue. Ayan. Okay. Lagay natin dyan. And then ito. Tapos, mag-frost tayo ng buong cake.
Ayan, na-frost na natin yung buong cake. Ngayon naman ay maglagay tayo ng dekorasyon. And then next ay maglagay tayo ng blueberry topping. Okay, pwedeng ganyan na yung cake mo, pero para mas maarte pa siyang tignan, lagyan natin ng crush na graham crackers sa gilid, pero yung kalahati lang na part. Okay, so tikman na natin. Mag-slice na tayo dito. Okay. Teka. Kuha tayo ng may blueberry. Cut pa tayo ng isa. Ang ganda ng cake. Pakita ko sa inyo. And eto yung, ayan, kita nyo yung layers ng ating cake at ng ating palaman. Okay, so tikman na natin to. Oh my God, ang bango niya. Yan. Oh my God. Alam niyo, masarap talaga kapag butter cake ang gamitin. Kahit margarine lang ang gamit natin, masarap siya. Malinamnam. And yes, bagay yung ating palaman and ang ating frosting sa cake. Actually, ang ganitong klaseng cake ay maraming nababagayan. Dahil simple lang yung cake, pero pwede kang mag-frosting or magpalaman ng kahit anong flavor. O diba, ang daming mga alternatives yung mga ginawa natin sa butter cake. Instead na butter ang gamitin natin, gumamit tayo ng margarine or margarine. Sa pag-shape naman ng cake, wala tayong heart shape na maliit na cake pan. Gumamit tayo ng Llanera. Tapos, dahil wala tayong oven, ay kaldero. Diba? Kung gusto mo talaga may paraan. Again, huwag kayong matakot gumamit ng improvised na oven. Kasi, hindi naman malakas yung apoy natin. Pero again, yes po, pwede sa steam lutuin yung cake natin or sa oven. And, dalawa nga pala yung nagawa natin na cake. Ayan siya. Ito yung isa. Okay, diba, 4 yung ginawa natin na cake, pero 2 lang yung nagawa natin. Dahil, ang isang cake ay 2 layers ng cake. Kung gusto nyo na maliit or isang layer lang, pwede naman. So, pwede ding bento kasi maliit ang talagang bento. Ito lang yung height niya. E sa packaging, syempre, hanap kayo ng kakasya yung ating cake. Sa frosting naman, kung gusto nyo gumamit ng ibang recipe ng cream cheese na frosting, okay lang. Okay lang talaga kasi marami namang ibang recipe pa ng cream cheese na frosting. Ito sa akin, ito na kasi yung available. So, syempre, ito na yung ginawa natin. Pero yes, masarap din siya. Bagay. And nga pala, pwede strawberry. Oo. Strawberry or mango kasi may mga nasa kana na pie filling na strawberry, mango, cherry. Ano pa ba mga flavor? Apple, meron din kung type nyo. So, ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!